Alright, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga sa lahat ng mga solid natin subscriber. Mega love shoutout po sa inyo. Sa walang sawa niyong suporta, no? At mega love shoutout din po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay G. Chang Wok, kay Paul Donisa Official, kay Miss Nani Sanchez Vlog. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang araw. At sa lahat ng aking mga solid na subscriber, Luzon, Visayas, Mindanao, mega love shoutout po. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At tika lang, ayusin ko muna ito. Ayan, ganda natin pag-uusapan ngayon, ano? Ayan, kung saan tika lang. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi at siyempre sa lahat ng naaabot ng live stream na ito. Ayan. Baka pwedeng makishare na lang po. Pa-share na lang po para mas marami tayong mas maraming makakaalam, mas maraming makakarinig. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa nyo na suporta. Ayan. Ngayong katapusan po ay mamimigay po ako ng t-shirt. Kaya pag nandyan kayo sa live, mag-comment po kayo. Mag-comment po kayo para maaari po kayong manalo ng t-shirt. Ayan. Ngayong katapusan po ay mamimigay po ako ng t-shirt. 12 piraso po yun, ano? Unahan na lang po kung sino ang maswerte. No? Kung sino ang maswerte. Kung halimbawa, 12 lang, 12 kayo dyan, mananalo kayo lahat. Kung 6 man kayo or 7, siyempre mananalo din kayo. Kaso lang, isang beses lang yun, isang araw ko ipamigay, no? Yung ating t-shirt. Kaya comment po kayo dyan. Baka pwede naman pong mag-like and share. Ayan. Maraming salamat po. At yun na nga, kanina nag-live tayo, hindi na tuloy dahil mahina ang data ko doon sa Antipulo. Nandoon ako sa ibabaw ng bundok ng Antipulo eh. Kaya mahina ang ating internet. Mahina ang ating data. Data lang kasi ang gamit natin, ano? Pag nandoon tayo sa lawas. Ngayon ay internet ang gamit natin kaya malakas-lakas. Ayun. Ayun na nga. Kanina nga na ngayong gabi lang nasa Manila si BP Inday Sara, no? Kung saan sabi niya nga mamili na lang kayo, Isko or Sara. Wala kaming problema. Siyempre hindi po maiwasan yan, ano? Hindi po maiwasan yan. Bilang isang magkatunggali na politiko, hindi maiwasan yan. Ngayon walang problema ngayon. Kasi nga siyempre magkaalyado sila. Pero siguro kung sakali man baka ang mangyari mag-vice president ito si Isko Moreno kay BP Inday Sara, no? Kasi po ito si Muka Uson. Si Muka Uson po ay tumatakbo
sa ah, team ni Isko Moreno. Hindi ko malaman kung District 4 ba o District 5 si Muka Uson. Kung saan ito si Muka Uson ay dating ano ito ni dating Pangulong Duterte, PCO, sekretary ni ah sa tama PCO ito si ano si Muka Uson. Tapos napunta ng saan ba siya napunta? Sa saan ano yata yun? Filipino boy, magandang gabi sa iyo Filipino boy at sa lahat ng mga tropa mo dyan. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Sa ano yata yun? DMW yata kasama ni ano o sa UWA si Muka Uson, no? Kaya nga nagsalita siya doon sa Manila kanina sa campaign rally ni Isko Moreno, ano? Kasi nga nasa under niya. Alam niyo napakaraming ano, no? Napakarami ng pumupunta kay BP Inday Sara para magpa-endorse, lalong-lalo na sa mga senador, ano? Kung mapapansin niyo, huling inano niya is si Camel at saka si Amy Marcos. Tapos ito naman si Robin Padilla ay itinaas na rin ang kamay ni Tolentino. Kumbaga nangungurot na rin sa ano PDP laban. Tapos ito naman si Manny Pacquiao naispatan na magkakasama na ng PDP laban. Samantalang ito yung nag-ano doon ito lumayas doon sa PDP laban, ito si Manny Pacquiao, ano? Humiwalay ito sa PDP laban kasi nga kung ano-anong mga bintang dito, bintang doon. Tamtam. Bintang dito, bintang doon ang ginawa nito ni Manny Pacquiao. Tapos nung tumakbo na siya ng presidente, biniran niya naman si BBM na pinakakurap. Si BBM daw ang pinakakurap. Ngayon, naandun siya sa ticket ni BBM. Kaya hindi ko alam kung may panindigan ba ito si Manny Pacquiao. Tama siguro yung sinabi ni Singson ni Chavit Singson na wala talagang kakayanan ito si Manny Pacquiao. Pero ang ano doon, talagang idol ko yan si Manny Pacquiao pagdating sa sport ng boxing. Yan. Pero sa politiko ay pag wala na sigurong iba, pupwede ng pagtiyagaan. No? Kasi hindi nga natin malaman kung saan siya lulugar eh. Hindi niya maintindihan kung ano ba talaga ang panindigan niya eh. Hindi malaman eh. Nung una kay Duterte siya. Tapos nung huli kinalaban niya ng Duterte. Nung nag-ambisyon siya, kinalaban niya ng Marcos. Ngayon, nandoon siya. Kumbaga, dinura niya na, niluwa niya na, kinain niya pa. Ganon ang ano nito ni Pacquiao. Paano na lang pagdating sa desisyon? Di ba? Pagdating sa decision making, yung pinakamabigat na desisyon, anong gagawin niya na? Baka kakamot-kamot na rin lang siya ng ulo, katulad ni BBM na napakamot na lang sa ulo, hindi niya na alam ang gagawin niya. Paano? Wala nang ibang ginawa kung hindi pakinggan yung mga advisor ng nasa likod. Di ba? Kasi nga, ang inaano niya nga kapatid niya na mismo ang nagbulgar na kahit siya na kapatid mismo, hindi makapasok-pasok. Hindi makausap yung kanyang kapatid. Gawa ng ang daming humaharang eh. Kasi nga, itong mga ano na ito, itong mga humaharang, ito siguro yung nagpapaikot kay kay BBM diyan sa loob ng palasyo. Kaya nga natatakot na baka pag nakausap ng kanyang ate, baka biglang magbago ang isip. Bigla na lang mag-turn around na sasabihin niya, ay nako, wala talaga akong alam diyan kung hindi yung aking mga advisor ang may gawa niyan. Di ba? Kasi kung tutusin, ito yung simpleng ano lang naman ito. Simpleng analysis. Kung makikita nyo,
ah, pinalibing ng dating Pangulong Duterte yung kanilang tatay. Imposibleng hindi nag-a-advise yung nanay niyan, si dating Ginang Imelda Marcos. Imposibleng hindi ano yung ibang mga kapatid sa mga Duterte. Tumanaw ng utang na loob. Kaya nga sa kahihiyan, itong si Amy Marcos napilitan na lang pero talagang pagdududahan siya. Wala tayong doon na pagdududahan siya kasi nga kung kailan nadala na, saka siya nagkukumahog. Kung kailan na nadala si dating Pangulong Duterte at saka siya nagkukumahog. 'Di ba? Kasi nakikita niya naman talaga na talagang bumagsak yung kanyang rating, lalong-lalo na pagdating sa survey. Kaya nga napilitan siyang kumalas. Napilitan siyang kumalas kasi pilitin niya man na makausap yung kanyang kapatid ng personal, hindi niya magawa kasi nga hindi siya makapasok-pasok. Kaya nga 'di ba anong sabi niya? Magulo talaga ang administrasyon ng kanyang kapatid. Papunta na sa kadiliman. Pag hindi binago ng kanyang kapatid, nako, mapupunta sa kawalan. Di ba? Kaya nga tingnan mo si BP Inday Sara. Walang stress. Kaya nga nakakapag-isip siya ng maayos anong gagawin niya? Siyempre, gagawa talaga siya ng alyansa. Kasi nga, political yan. Ang pagka-impeach sa kanya is politika. Political, yan. Galawan ng politika yan. Kaya nga, hindi siya po pwedeng, kahit napakalakas ng laban niya, dahil nga politika yan, hindi siya po pwedeng mag-stay doon na ididepensa ng kanyang mga attorney yung kanyang impeachment. Hindi siya pwedeng magdepensa doon kasi nga politika yan. Mga ambisyoso yung mga doon. Tingnan mo nga yung Senate President. Kinontempt nila. Anong ginawa? Pinalabas yung tao. Ngayon, nakita niya yung clamor. Binira sa social media. Anong ginawa? Kinontempt niya. Kaso lang, 2 araw lang. Ngayon, ito pang mga galawang walang kwenta. Ang ginawa ng administrasyon, nag-close door meeting sila sa Mindanao. Nag-close door meeting yung mga gobernador ng Visayas. Di ba? Tinarget kaagad yung Visayas. Bakit? Di ba? Ang mas maraming naghihirap ang Metro Manila. Bakit tinarget ang Visayas? Di ba? Ang target nila, gagawin nilang 20 ang kilo ng bigas. Maganda yon. Di ba? Maganda yan. Maraming makikinabang dyan. Pero ang timing, mali. Mali ang timing. Alam niyo kung bakit? Eleksyon Alam niyang napakalakas ng Duterte sa Visayas. Anong gagawin niya? Uunti-untiin niya. Isusunod niya ang Mindanao. Kasi nga nakita nila pag pumunta ang mga campaign sortie ng PDP laban saan man sulok ng Visayas, Mindanao, talagang dinudumog. Kitang-kita naman Kaya anong gagawin na strategy? Yan, tinira nila ngayon 20 pesos ang kilo ng bigas. Sabi ko nga, tama yan. Pero ang timing mali. Alam niyo kung bakit? 90 billion ang kinuha nila sa PhilHealth na pinasasauli ngayon ng Supreme Court. Kailan nila kinuha yon? Di ba? Namigay ng AX, AKAP, kung ano-anong mga ayuda. Tama pa rin yun. Pero one time, big time lang yun.
Oh, alam nyo dito sa amin, pag nakatanggap ng ayuda, pag uwi ng tanghali, kasi pipila yan, alas 6 ng umaga. Alas 6 ng umaga, pipila na doon. Makakauwi yan, mga launa ng hapon. Pagdating yan dito sa malapit na, marami akong nakikita eh. Pagdating yan dito, naku, kahon-kahon na Red Horse ang binili. Kahon-kahon na alak ang binili. O, nasaan yung ayuda? Napakinabangan ng pamilya? Hindi. Kasi ang ginawa lang, pinang-inom. Oh. Kung ginawa nila noon pa, sa halip na ayuda, kung ginawa nilang 20 pesos ang kilo ng bigas noon pa, di ba, ang labing na kinabang? Pamilya yan. Kaya nga napakaganda ng plataforma ni Marcolita eh. Ayaw niya ng ayuda. Alam niyo kung bakit? Hindi nakakaano yung pamilya diyan eh. Hindi nakikinabang yung buong pamilya. Oh. Anong kapalit niya sa ayuda? Yung 2,000 pababa na kuryente, ililibre na. Napakaganda niyan. Buong pamilya ang magano diyan. Buong pamilya ang makikinabang diyan. Di ba? Buong pamilya ang makikinabang diyan. Iyan mas matindi ang ayuda. Kasi 1 taon yan, buwan-buwan dumarating sa iyo. Sabihin na natin na 1.5 ang bill ng kuryente mo. Nakakatipid ka ng 1.5 buwan-buwan. Di ba? Mas matindi pa sa ayuda yon, bilangin mo sa loob ng 12 months. Mas matindi pa sa ayuda yun. Magkano lang ang ayuda? Bibigyan ka 2,000. Di ba? Napakaganda nun. Napakaganda yun sa, mas matindi pa sa ayuda yun. Oh. Kaya nga napakaganda ng mga kanilang plataforma. Ngayon, bigyan natin ng pagkakataon, ang Duterte. Kaya nga nandiyan si Sara sa Manila, nandyan, dala-dala niya ang Duterte. Oh. Kaso lang, idinugtong niya si Aimee at saka si Camel. Oh. Hindi naman natin masisi yung ating Vice President kasi nga gumagawa siya ng alliance para sa kanyang political survival. Oh. Magandang strategy yun. Kasi nga, pag nakaupo yung dalawa na yan, automatic yun. Automatic yun. Hindi mag ano yun kasi natulungan niya eh. Di ba? Eh, ganoon talaga ang politika eh. Politika yun. Kailangan pagdating ng mayroon kang political survival. Pagdating ng mga ganyang klaseng sistema. Di ba? Iyan ang kinaganda ng hindi ka stress. Nakakapag-isip ka ng maayos. Di ba? Oh. Kaya yung in-announce ng gobernador ng Cebu na magkakaroon na sila ng 20 pesos ang kilo ng bigas, napakaganda niyan. Yan, tanggapin niyo yan. Hindi naman nila pira yan eh. Oh. Pira pa rin natin Pilipino yan. Kasi pag bumili ka ng asin 12% bat ang kinakalta sa'yo. Di ba? Pag bumili ka ng bitsin, pag bumili ka ng kape, lahat yan. Hindi nila pira yon. Ang problema, ay inaako nila na pira. Isipin mo yan ha. Mamimigay ng namigay sila ng, yung bago mag-eleksyon, bago mag-umpisa ang kampanyahan, namigay sila ng ayuda. Ibibigay na lang yung ayuda, hindi maibigay-bigay nung taga-DSWD kasi wala pa yung mga magsasalita, yung mga kandidato. Antayin pang magsalita. Ibiruin mo, darating yung gobernador, darating yung congressman, yung mayor, yung mga konsihal. Isipin mo kung gaano katagal yun. Isipin mo na lang, simula sa gobernador, sa mayor, sa congressman, sa vice mayor, sa mga konsihal,
Kung tagki 15 minutos na lang, ilan ang konsehal? 6. Di ba? Sa tagki 15 minutos na lang nakakasalita, ilang oras na ang kinain? Di ba? O yung tatanggap ng ayuda, alas 7 nandoon na. Anong oras darating yung mga politiko? Alas 10. 3 oras nang nakapila. Magsasalita pa lahat. Siyempre, ang pinakamahaba doon, yung congressman, o kaya yung gobernador, o kaya yung mayor. Pinakamahaba magsalita. O, mga 40 to 30 minutes. O, yung mga councilor, tag 15 minutos. O, minsan, mahaba-haba pa. Di naubos yung oras nyo doon. Pagkatanggap ng ayuda o uwi na sa kanilang kabahayan, bibili ka agad ng pulutan, bibili ng alak, ubos. Hindi na kinabang ang pamilya. Di ba? Pero kung kay Marcolita, siyempre lahat ng katikit niya sigurado pipirmayan diyan. Walang hassle, hindi na siya makipag-usap-usap. Kasi may 10 kaagad siya kung si Camel, si Aime, andyan pa yung kapatid ni Camel, si Alan Peter Cayetano, wala na. Pasado kaagad. Kaya yan ang kinaganda, na andyan po ang Duterte. Di ba? Pasado ka agad kasi nandyan yung mga kasama niya Hindi ko kontra yan kasi alam nilang maganda para sa Pilipino. Alam mo ang kukontra lang dyan? Yung mukhang yung mukhang kwarta. Yung may mga ambisyon. Kasi nga ang gusto niyan i-approve yan pag bago mag-eleksyon kasi ipapangalandakan nila yan. Ito ang nagawa namin na batas. Kaya sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan, magpe-presidente ako. Di ba? Kaya nga ang mga politiko natin, napakagagaling yan pag malapit ng eleksyon. Kaya dapat tayo mga botante, mapagmatsyag tayo. Kasi nga, pag pinabayaan na lang natin ng ganyan, wala. Lalamunin tayo ng sistema. Walang problema sa sinusuportahan natin. Walang problema doon, sinusuportahan natin, di ba? Pero, pag mali, huwag nyo na suportahan. Di ba? Huwag nyo na suportahan. Mali na asan? Yung iba nga niyan, mayroon ng nakailang taon na, naka 9 years na, naka 12 years na sa Senado. Andiyan, pabalik-balik lang. Kasi nga, sayaw-sayawan lang tayo ng budots. Wala. Nalalaglag na yung natin. Nalalaglag na yung kaluluwa. Sinayawan lang tayo ng budots. Di ba? Anong nangyari doon? Hindi ba nagkanda, di ba pinagkakasuhan yan dahil doon sa Dahil doon sa PIDAP? Anong nangyari? Siyempre nakaupo. Ang impluwensya kasi lalong-lalo na sa mga politiko. Marami kasi sa atin. Hindi sa lahat Marami kasing kadalasan nakukurap yung ating mga lalong-lalo na bigyan ko kayo ng sa mga pulis. Hindi ko meron kasi akong isang kakilala. Ang galing talaga sumipsip para lang magkaroon ng promosyon. Napakagaling sumipsip.
Ngayon, nag-retire siya ng nag-retire siya ng Kernel. Ang galing sumipsip. Kahit sinong makaupo, talagang hindi siya naalis sa sa lugar na kanyang kinalalagyan, pero napakagaling. Talagang kahit walang accomplishment, may accomplishment. Kaya napopromote eh. Oh, nagtapos siya ng Kernel. Ayun, inatake. Alam niyo kung bakit? Yung pag walang pira yon, ay yayayain kami. Yayayain kami. Yung mga ano niya doon sa paligid. Kukumpiskahin namin lahat yung mga video karera. Noong araw yun noong araw. Wala na siya, inatake na eh. Kukumpiskahin namin yung mga video karera. Sabi ko, bakit? Basta samahan nyo kami. Yan. Meron siya Tamaraw FX. Ikarga namin yun. Piruin mo, makakakuha kami ng 6 na video karera. Tutubusin ng tig sa 1,000. Di may 6,000 kaagad siya. Di ba? Napakadaling pira. Tapos yung mga sidewalk, maraming nagtitinda. Koleksyon yun. 20-20 yun, araw-araw. Pero pag dumating yung mayor, linis lahat yun. Kahit mga tricycle, walang nakapila doon. Pag dumaraan yung mayor. Ang galing nga. Walang hanggat sa dumating yung panahon, nung panahon na iyon na uso yung mga ransom noong araw. Uso yung mga ransom. Ganda ng kwentuhan namin ng alauna ng tanghali. Ganda ng kwentuhan namin. Ngayon, may bumaba na bata. Maya-maya, bumaba din yung nakasunod na nakakotse, mga mahaba ang dala-dala. Sabi ko, sir, parang kinukuha yung bata. Kinuha yung binuksan yung tinutukan yung driver. Kinuha yung bata at saka yung yaya, yung babysitter. Sabi ko, sir, yan? Inabdak yung bata. Sabi niya, gusto kong magpagorgor, sabi niya ganyan. Ang higsi nitong dala ko, maigsi daw yung dala niya. Kaya ang ginawa niya, tumago siya doon sa may yung namin doon, may yung tinatayo namin kasi mayroong isang tindahan ng lechong manok. Tumago siya doon sa loob. Pagdating ngayon ng media, umiksit siya doon sa kabila. Tapos ikot siya, takbo. Pagtakbo niya, paglabas sa media, siya kaagad ang nabungaran. Dina-interview kaagad. Talagang lahat ng lahat ng ng media nung araw eh. Wala pa naman social media noon eh. Hindi pa uso ang social media. Siya? Talagang siya ang nakabalandra doon sa ayun, doon siya na-promote. Naging kernel siya doon. Doon siya naging kernel. Doon na kami hindi nagkita-kita hanggat sa nabalitaan na namin na inatake na. Yun, naging hippie siya ng dati nasa presinto lang siya. Outpost lang siya ng Manila banda yon. Tapos nung nung na-promote siya, naging kapitan hanggat sa naging kernel na, nandoon na siya sa bandang balot. Noong araw pa naman yon, mga 98, 99 hanggang 2000 panahon ni panahon ni Gloria Arroyo. Ayan. Diba? Yan ang mga kasaysayan kung paano nagiging corrupt yung natin, kasi nga
Pag masyado kang politiko din ang mag-aano sa iyo eh. Politiko din ang irerekomenda ka ng mga politiko. Irerekomenda ka nila para mabilis ang iyong promosyon. Kaya nga, 'di ba, kung mapapansin niyo si Torre, 'di ba? O si General Torre, 'di ba? Pagkatapos ng QOGC SEDS, anong nangyari? 'Di ba? Na-promote kaagad siya as CIDG. 'Di ba? Tapos ano na naman ang sinunod niya? Si dating Pangulong Duterte na ano na naman uli siya? Na-promote na naman siya. Galing sumipsip eh. Galing sumipsip sa presidente eh. 'Di ba? Pakitang gilas eh, pakitang tao. Pero sa Visayas, sa bandang Samar, hindi siya umubra. Kasi partisan politics. Partisan politics siya, kaya anong nangyari? Di inano siya, persona non grata. Dahil nga mga sip-sip yan ang mga sip-sip sa politiko. Ang habol ay promosyon. Hindi siya gumawa ng sarili niyang para siya mo-promote. Gumagawa siya ng sariling paraan niya sa kasipsipan para lang ma-promote. Ganon din ang mga politiko. Ang mga politiko din, din yan, magpapakitang gilas yan pag malapit ng eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, di mo nga makita yan kung nasa ng anino niyan eh. Pumunta kayo ng opisina nila pagkatapos ng eleksyon. Hihingi kayo ng tulong. Ang sunod niya na sasalubungin kanya ng mga staff, ay wala dito si Kong, wala dito si Gob. 'Di ba? Yan ang ano nila. Yan ang mga style. Walang patutunguhan pag wala kang mapupuntahan pagkatapos na ng eleksyon. Hindi mo mahagilap yan. Ang hirap mong hagilapin yan. Kasi nga, wala eh. Kung saan niya na, yung mga congressman ng mga probinsya, ang lalaki ng bahay niyan dito sa Manila. Di ba? Tingnan niyo yung ito yung may ikwento ko kanina. Kung napanood niyo yung live ko kanina na wala kasi ang signal. Noong araw, yung kalakasan ng Guardians, ako po ay membro ng Guardians, kaya mabuhay ang mga Guardians, di ba? Nung kami noon, kalakasan namin noon, unang-unang tumakbo ng Guardians ay ang Galing Pinoy. Yan. Kung sino ang nakakaalala ng Galing Pinoy. Ngayon, ang dala-dala nun is Guardians. Nung nanalo na, nagulat kami. Bakit ang si Mikey Arroyo? Nagulat kami. Kasi si Mikey Arroyo na ang naging number 1 nominee. Ang masaklap pa doon, hindi Guardians ang dinala, kung hindi mga security guard. Samantalang kami ang nagpakahirap niyan, kung saan-saan kaming probinsya nakakarating, kung saan-saan kaming Kaya nga doon, nagkaroon ng noon. Kasi nga, dito sa Valenzuela, napakalakas niyan ng Guardians. Talagang as in, napaka-active. Ngayon, nung panahon ni Billy Beltran na siya ang Chief of Police ng Valenzuela, na-accredit kami as anti-crime. Ngayon, nung nakita ni Senador Wen, mayor pa lang siya noon, na ganon ka-active,
inintroduce kami ni ano ni ah, Billy Beltran. Siya noon ay Colonel pa. Siya ang chief of police ng Valenzuela. Ngayon, ganun ba? Sabi niya, ito, malaking naitutulong nito pagdating sa peace and order. Kasi membro nga kami ng anti-crime. Pag may mga checkpoint, kasama kami ng kapulisan, yan. Basta, sa madaling salita, nakaano kami, kasama kami sa ano nun. Ngayon, yun nga, ang nangyari nga nung umupo na si Mike Arroyo, sabi ko hindi ko na gusto yung ano. Ayaw ko yung ganyan. Niloloko lang tayo eh. Tayo ang nagpakahirap tapos ngayon sarap ng buhay, mga security pa ang dala-dala. Ngayon, nung nakita ni Mayor Wino na sabi niya, wag kayong mag-alala. Basta kayo taga Valenzuela, poprotektahan ko kayo. Bibigyan ko kayo ng opisina sa Valenzuela. Yan ang unang-unang inanon ni Senador Win. Ngayon, nung pag-upo ni Senador Win bilang mayor, ginawa niya, pinatawag niya lahat ng mga NGO na umaano sa peace and order. Ngayon, ang ginawa niya, sige, ganito na lang. Bibigyan ko kayo ng opisina, iisang ano na lang, wala nang guardians, wala nang ano, wala na. Mayroon pa kayong honorarium. Yan ang kinaganda. Yan ang sinasabing dapat may isang salita ka pag ikaw ay isang politiko. Ngayon, ang ginawa niya, binigyan niya ng opisina. Binigyan niya talaga ng opisina. Pero, hindi guardians, hindi ano. Ang ginawa niya, bantay bayan. Ayan, kung makikita nyo ang Valenzuela, kahit saan sulok ng Valenzuela, mayroong bantay bayan yan. Magjo-duty sila ng 4 na oras, 8 beses sa isang buwan. Yan, mayroon silang honorarium. Napakalaking bagay yan. May mga insurance, ang laking tulong. Ganon dapat ang politiko. Pag nangako, ito pa rin. Hindi katulad ni BBM nangako na 20 pesos ang kilo ang bigas Kung kailan na eleksyon, saka magla-launch. Kalukuhan yan. Di ba? Okay naman yun. Tama sa akin yun. Walang problema sa akin yun. Goods yun. Napakaganda nun. Ang problema, yung timing. Kung kailan nagkawatak-watak na yung alyansa niya, saka siya gagawa ng hakbang. Natatakot silang baka mamaya pagbabatuhin sila ng kamates. Kaya anong inuna? Cebu. Tingnan nyo ang susunod niyan, Mindanao. Titirahin yan. Bakit yung Metro Manila hindi ba naghihirap? Mas mahirap dito sa Metro Manila. Hindi katulad sa probinsya Talbos ng kamuti, makahingi ka doon sa kapitbahay. Dito, kahit talbos ng kamuti, hindi ka dito makahingi. Mahirapan kang makahingi, kahit malunggay. Di ba? Hindi ko sinasabing hindi naghihirap yung Visayas, hindi naghihirap yung Mindanao. Pero mas mahirap ang Metro Manila kaysa sa kanila. Kasi ang Cebu, ang Visayas, halos dyan, coastal area yan. Ibig sabihin, ang hanap buhay ng mga tao dyan, mangingisda. Ang magugutom na lang dyan, yung mga tamad. Dito, anong alternative mo dito? Wala kang alternative dito. Sa Metro Manila, kung wala kang trabaho dito, ang alternative mo dito, mga lakal or mangupit, magnakaw. Di ba? Walang ibang oportunidad dito. Kaya dumarami dito yung
nalululong sa pinagbabawal na gamot dahil sa hirap ng buhay. Napipilitan magtulak. Dahil iyon ang naisip nilang paraan. Walang trabaho. Isipin nyo yan. Maraming nag-graduate nung nakaraang taon. Wala pang trabaho hanggang ngayon. Nakakapasok sila ng trabaho, may indon 5 buwan. Hindi pa sila nakakapasok doon sa kanilang pinag-aralan. Kasi nga walang oportunidad, walang trabaho eh. Pero ang inuna pa nila, hulihin yung kalaban. Yung magiging kalaban nila pagdating ng 2028, iyon ang inuna nila. Isipin mo yun, nagsunog ng kilay, dinagdagan ng 2 taon yung elementary, naging 12. Di ba? Naging 12 taon. Tapos mag-aral pa ng 4 years. Di 16 na taon. Tapos walang mahanap na trabaho. Kasi nga walang ma-applyan eh. Yung nagtapos ng HR, yung nagtapos ng tourism, magtsatsaga sa call center, magtsatsaga sa mga fast food chain, hindi yun ang pinag-aralan nila eh. Di ba? Walang oportunidad, walang trabaho. Dapat iyan ang inuna. Hindi inuna yung politika. Kasi kailangan sila ang manatili sa sunod. Walang iba. Ngayon, sa kakapolitika nila sa tao, inubos yung pira ng taong bayan. Ngayon, anong nangyari? Yung PhilHealth, inubos yung pira. Samantalang, napakaraming pumunta kayo ng PGH, pumunta kayo ng Jose Reyes, kalunos-lunos yung mga nagpapacheck up doon. Pumunta kayo ng PGH, pumunta kayo doon sa outpatient department. Yung mga kasama ng mga pasyente, nandoon sa gilid, sa bangkita, naglalatag ng karton, doon kumakain, walang upuan na maayos, daan-daanan ng mga kotse, ng mga sasakyan. Di ba napakadelikado nun? Sa halip na gumaling, paggaling nung pinadoktor doon, yung nagdala naman ang magkakasakit kasi nga, puro usok ang malanghap nandoon sa bangkita eh. Sa daanan ng mga sasakyan, nag-aantay. Walang maayos na tambayan, walang maayos na antayan doon sa pasyente. Buti pa nga yung mga mall eh. Buti pa yung mga mall. Mayroon driver's lounge. Di ba? Pag pumunta ka doon sa driver lounge, sarap ng buhay mo kasi naka-aircon. Pwede kang matulog doon hanggat wala pa yung bus mo. Pero doon sa PGH, tingnan nyo kung gaano kalunos-lunos. Kawawa yung mga doon, kawawa yung mga kasama ng nagpapacheck up. Makikita mo doon, kumakain nandoon sa bangkita, nakakaawa. Naglalatag ng karton. Pag magaling pa naman ng probinsya, hindi lang pwedeng isa ang kasama eh. Kasi mahihirapan eh. Lalong-lalo na pag naka-wheelchair na lang yung pasyente. Kawawa. Tapos inubos pa yung pera ng PhilHealth. Ninakaw pa yung pera. Nakakagalit talaga eh. Ako, 20 years akong kinultasan ng PhilHealth. Pero never ko pang nagamit. Paano pag gagamitin ko? Wala na akong pera. Wala na yung pera ng PhilHealth.
Dahil nga ninakaw na. Di ba? Oh, kayong mga nanonood dyan, mayroon tayong 10 na nanonood. Matutuwa ba kayo? Kung kailan nyo kailangan, wala na. Dahil ninakaw na. Di ba? Nakakasama ng loob. Kaya nga nakakapagsalita tayo ng ganito eh. Di ba? Oh. Kaya nga minahal ng tao ang mga Duterte kasi nga hindi sila mga oportunista. Oh, di ba? Ano sabi sa bago magtapos ang termino ni Pangulong Duterte? Oh, Mr. President, ano ang masasabi nyo? Ano ang pwede nyong ipagmalaking legacy nyo? Ano ang sagot? Huwag ako ang tanungin nyo. Kasi bias yon pag ako ang tinanong nyo. Taong bayan ang tanungin. Yan ang... Kaya ganun na lang minahal ng politika. Ganun na lang minahal ng tao ang mga Duterte. Di ba? Kasi hindi siya oportunista eh. Hindi siya mapagkunwari. Di ba? O tingnan mo yung tagapagsalita ngayon ng tagapagsalita ngayon ni PBBM. Tingnan nyo. Si Claire Castro. Tinawanan na lang siya ni Ted Pailo. Nakakahiya. Ang tanong ni Ted Pailon, Madam Secretary, ano po ang masasabi nyo sa krimen na nangyayari ngayon, kaliwat kanan? Alam niyo ang sagot ni Madam Claire? Galing nga ako ng palengke, wala naman akong nakitang saksakan eh. Wala naman akong nakitang nakawan, kaya isolated niya lang yan. Grabe. Di ba? Ibig sabihin, makikita niya muna ng dalawang mata niya bago siya maniniwala. Kulang pa sa kanya yung sa bagay. Hindi nila ibibilang yan. Sa tingin ko, hindi nila ibibilang yan. Alam niyo kung bakit? Kalaban nila ang China eh. Oh, yung nagorgor na nagbayad na ng ransom. Tapos nagorgor. Oh, anong sabi nila? Ay, hindi. Pugo operator yan, kaya nagganyan. Pugo operator nga eh. Sabihin na natin totoo. Ibig sabihin, pabayaan mo na lang. Na magkandaloko-loko na, magkagurguran dito sa atin. Di ba? Anong klaseng katwiran yun? Nakakahiya naman pero ako mas gusto ko yun. Mas gusto ko yun yung mga ganyan na yung mga ganyan na sagot. Kasi nga pag ginanyan ang sagot, lalong magagalit ang tao kay BBM. Lalong sasadsad ang kanyang trust rating. Oh, 'di ba? Yung kanyang hindi ko alam kung pinapahamak niya talaga yung amo niya or talagang wala lang talaga siyang alam. Talagang ang trabaho niya lang is attack dog. 'Di ba? Sabi nga, palakpakan natin para lalong magalit ang tao. Oh, yan, sagot ka ng sagot ng ganyan. Dapat ang gagawin niya pagagandahin niya yung image ng Pangulo eh. Hindi, parang siya pa ang sumisira sa image ng Pangulo eh. Oh. Kasi pag ikaw tagapagsalita, dapat ikaw ang tagapagsinungaling. Yan ang yan ang purpose niyan eh, tagapagsinungaling yan eh. Oh. Kaya nga kahit sablay na dapat si Marcos, hindi ganoon yun, lilinawin niya dapat yun, pagagandahin niya. Kahit sablay yung mga pinagsasabi, dapat pag tinanong siya, dapat iyon ang anuhin niya, iyon ang sasabihin niya. Pasinungalingan niya lahat yun. Yung halimbawa may sinabi si BBM na sablay, dapat iano niya yun, pagagandahin niya yun para hindi sablay na nga
Sablay na nga, lalo pang sumablay tuloy yung ano, yung tagapagsalita. Pero maganda yan. Habang ginaganyan mo, lalong nagagalit ang tao sa inyo. Di ba? Katulad ngayon, nagkanya-kanya ng talunan yung inyong mga kandidato. Yan, maganda yon. Gustong-gusto ko yun, yung mga ganyang klase na ano, galawan. Panira ng ano yun eh. Panira ng image yan ng Pangulo. Di ba? Sa halip na tumaas yung rating, lalong na ano, lalong nasira yung image. Di ba? Kaya kanina ano sabi ng BP Inday Sara doon sa rally sa Manila? Kung si Isko man o si Inday Sara ang maglalaban sa 2028, wala kaming problema diyan. Di ba? Iyan ang magandang klaseng politiko. Magtalo tayo doon sa ating mga plataforma. Huwag doon sa personal. Di ba? Pag-awayin niyo yung plataforma, hindi yung personal. Ito hindi, yung administrasyon, hindi, pipersonalin ka pa eh. Talagang bibirahin ka. Sa bagay, ang ano kasi nila, ang advisor kasi nila si Trillanes eh. Diba? Inano ko naman sa inyo, yung live ko kahapon, diba, sinalaysay ko naman sa inyo yung ano, yung live kahapon, yung nilabas kahapon ano, Oplan Huros. Na ano nyo yun? Inano yun ni Ka Eric Siles, inano ni inilive yun ni Ka Eric Siles, inilive din yun ni Harry Roque. Yan, sino pa? Marami kahapon ang ano. Ngayon, dapat yun ang habulin ni Madam Claire, ano? Yung The Manila Times. Kasi The Manila Times ang naglabas eh. Nung plano ng ano, 1 taon pa pala mahigit. Kaya ngayon ang next target nila ay si Sara Duterte na, kasi si dating Pangulong Duterte nakuha na. Kaya pinilit nilang dinala doon eh. Pinilit nilang inalis. Kasi ang next target nga nila, si Sara Duterte. Pero, naandyan pa si Bato, si Bongo, yung general nila, Albayalde. Si Albayalde po ay tumatakbo din ng mayor ng Angeles, Pampanga, si Albayalde. Yan, sana manalo din ito si Albayalde kasi malaking bagay yan. Malaking bagay ito eh. Malaking bagay ito. Ang plataforma niya rin ay drug war din. Ang plataforma niya kasi nakita niya kung gaano kaganda eh. Yun din ang plataforma niya, yung drug war ni Albayalde. Kaya yung mga taga-Angeles dyan, suportahan natin. Nandyan si Albayalde, ano? Oscar Albayalde. Yan. Nandun naman yung isang kasama natin na vlogger, si Brothers Travelers, ay nakaalalay doon. Kaya ayan, yung Duterte nandyan. Duterte nandyan lahat. Tapos may idinagdag pa si BP Inday Sara. Di ba? Ang gaganda niyan. Napakaganda niyan. Ngayon, bigyan natin ng chance. Bigyan natin. Bago naman. Di ba? Duterte tayo, straight. PDP laban. Ngayon, nabaliktad na yung bangka. Ang daming nagkakandara pa kay BP Sara na magpa-endorse. Iyon na ang nabaliktad ng pangyayari na kay BP Inday Sara na nag-aagawan na sila kung paano makapunta kay BP Inday Sara. Ngayon, anong nangyari? Pataob na yung bangka, nagtalo na sila. Siguro mga 6 na lang ang ano. Si Abby Binay nasa Mindanao din. Mag-isa na lang. Wala na si
Si Tolentino, inano na ni Ruben, si Camel, si Aime, oh, si Abi Binay, humiwalay na rin. Oh, di ba? Tolentino, Camel, Aime, Binay, humiwalay na rin. 4 ng si Pacquiao, nababalitaan, 5. Wala na, 7 na lang sila. 7 na lang sila. Pero may umuugong, malakas pang ugong, yung mga doon sa mga kwentuhan sa barbershop na ito si Babalo, si Abalos at saka si Tolentino is ilalaglag na nila. Ang ipapalit ay si Kiko at si Bam. Di ba? Ilalaglag na nila. Kasi nga wala nang chance na manalo. Wala nang chance. Oh. Isipin mo si Tolentino pang 20, si Abalos pang 18. Saan ka pa? Wala na. Wala nang chance na manalo. Si Pacquiao pang 13. Oh. Wala na. Kaya nga yung mga silent diyan, Duterte tayo straight. Yung mga anak natin, yung pamangkin, yung apo, ayan, yung manugang, straight tayo. Yung mga hindi niya nasorbe, magugulat sila. Landslide ang Duterte, di ba? Ganun lang kadali. Ngayon, pag hindi sila nagtrabaho, abay sisingilin natin sa susunod. Ganun lang tayo ganun lang tayo dito hindi tayo diehard na palibhasa idol natin bayaan na natin magkawindang-windang. Hindi, huwag tayong ganyan. Huwag natin sanayin ang sarili natin. Sisingilin natin sila siyempre. Oh. Pinakita nilang trabaho nila. Magtrabaho sila, di ba? Kaya nga nilagay natin diyan para magtrabaho sila tapos ngayon pababayaan natin. Hindi pwedeng ganoon. Huwag nating hayaan na mamamayagpag sila. Pag sinabi nila, pag pinangako nila, dapat tuparin nila yan. Sisingilin natin. Oh. Kaya nga nilagay natin sila dyan para hindi sila mahirapan. Pag mag-isa lang yan na makalusot, maaari may yan. Hindi ako sinuporta ng mga kasamahan ko kasi hindi ko kaalyado Di ba? May dahilan yan. Pero kung 10 kayo dyan or 12, ay wala na kayong dahilan. Di ba? Wala kayong dahilan. 10 kayo Ibig sabihin, may power na kayo dyan. Hindi nyo kaya nang kung maging majority kayo. Makuha nyo lang ang 14, majority na, di ba? Ibig sabihin, pag nakuha nyo na yung majority, ay magpipirmahan ang mga yon. Kahit nasa minority na sila. Kasi alam naman nila na maganda, nahilot nyo ng maayos yung batas. Di ba? Kung ikaw lang mag-isa, mahirapan ka talaga. Kaya nga dapat Duterte tayo para tuloy ang laban. Pero kung ilusot lang natin 2, 1, nako, delikado yung Vice President natin. Pagdating ng 2025 ngayon, di ba? Pagdating ng December niyan, babakbakan na ng todo yan. Makaligtas man siya sa impeachment, sa paninira, durog yan. Kasi daming mga ambisyoso dyan, nananahimik lang yan ngayon. Nananahimik lang yan kasi wala pa. Makikita mo, puro nag-grandstanding yan pagdating ng December pa lang yan ng 2025. Pagdating ng 2028, kasi ang presidente, ang preparasyon yan in 2 taon. Oh. Kaya pagdating niya ng 2026, umpisa na ng grandstanding niya sa Senado. Malalaman nyo na kagad yung may mga plano dyan. Grabe na ang mga niyan. Grabe na ang mga siraan niyan.
Kaya nga, kailangan talaga makuha natin ng solid na suporta. Magkakadikdikan man dyan sa Senado, magkakakampi pa rin. Di ba? Magkakampi pa rin. Tsaka sigurado, pag nanalo ang 10, si Kiso, ay si Bakyan dyan. Si Bakyan dyan si Kiso. Kaya dapat, anuhin natin ng maigi. Tingnan natin ng maigi. Duterte tayo. Yan ang pinaka-the best. Pag nailusot natin ang 10 na yan, safe dyan si VP Inday Sara. Kasi, 2/3 eh. Kailangan makuha 2/3. Eh kung 10, wala nang 2/3. Di ba? Kaya kailangan 10 makuha. Oh. Kasi kung 10, 11 si Ruben. Wala nang 2/3. Di ba? Pang 11 si Ruben. Panalong-panalo rin dyan si VP Inday Sara pagdating sa impeachment. Kasi kahit anong ganda ng depensa nila, kahit anong ganda ng ebidensya, politika pa rin ang labas yan. Iiral pa rin ang politika dyan pagdating sa desisyon, maniwala kayo. Ang politika ay politika, hindi yan kung napansin nyo nun si Renato Corona, di ba? Ang lakas ng ebidensya, pero anong nangyari? Tanggal pa rin. Kasi nga, napolitika eh. Nadali siya ng politika eh. Uy, mag-alas 12 na pala. Gusto ko pa sanang magkwento sa inyo. Kaso lang, alas 12 na, may pasok pa ako bukas. Ayan, gusto ko lang ipaalam sa inyo, sa katapusan, mamimigay ako ng t-shirt. Ayan, kulay puti lahat yon, pero precise i-try kong precise, pero ko 12 piraso yon, di ba? Unahan na lang kayo, ibibigay kayo sa isang live lang, kaya kailangan pag 12 kayo, swerte nyo. Pero kung lumagpas kayo 14 or 15 kayo dyan na nanonood, may maiiwan talaga na hindi mananalo, di ba? Irarapol ko yun. Ngayon, mag-comment kayo ng mag-comment yan, tapos i-share nyo rin yung live para marami tayong tagapakinig. Yun. Di ba? Sa katapusan, ilang araw na lang. Anong pitsa na ngayon? 24? Ayan, malapit na. Ayan. 3 araw lang naman yung binigay ko na yung logo. Yung madali lang gawin yun, mga 1 araw lang yun eh, gawa na yun. Kaya tuwing mag-live ako, mag-comment kayo dyan, kasi siyempre pag halimbawa marami kayo, ipa-priority ko yung laging nandyan, kasi siyempre yung mga pangalan nyo, natatandaan ko yan na palaging nandyan. Katulad ni Filipino Boy, laging nandyan, nagko-comment kan, pero nandyan lang yung nakatambay yan. Kaya pag nag-live ako, comment lang kayo, kasi siyempre inaano ko yung mga pangalan nyo. Siyempre, mas priority kayo na mananalo. Kasi kung halimbawa, sa oras ng live, tsaka magpapasukan, ay ipa-priority ko yung kayong mga palaging nandyan. Kaya, lagi kayong mag-comment yan. Ayan. Shout out nyo yung inyong mga kaanak. Comment lang kayo dyan, huwag kayong mahiya. Lahat tayo dito malaya. Wala ditong diskriminasyon. Basta walang tawag nito. Wala lang below the belt. Yan. Pangit naman yung below the belt. Kasi malaya tayo dito, hindi tayo dito partisan. Kahit nasabihin ako, pro Duterte ako, pero walang problema ang comment nyo dyan. Dyan tayo magdebate man tayo dyan. Sanay ako dyan. Kasi, mayroon akong kumpare. Pag malalasing yun, talagang debate ang hanap nun. Kaya sanay ako dyan, walang problema doon. Hindi, basta wala lang below the belt. Go tayo dyan, game tayo. Right? Ayan, naka 1 oras and 5 minutos na tayo.
Yan, maraming salamat sa inyong lahat yung nagtambay dyan. Naka-stay talaga sila. Oh. Kaso lang, hindi nagko-comment. Di ba? Sa susunod, comment kayo. Malaya tayo dito. Comment kayo dyan. Walang diskriminasyon dito. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa nagtambay dyan. Umabot pa tayo ng 17 kanina. Ayan, maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Kay Filipino Boy. Ayan, dyan sa Cavite. Ayan. Shout out sa mga tropa mo dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Kay Miss Nari Sanchez Vlog. Kay Biyaheng Brankel Sam. Kay Rachel. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Paul Donisa Official na buset. Ayan. Sino pa? Kay Kagawad Antonihan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Mapagpalang gabi at God bless us all. Yan. Thank you very much po. Paalam.